palitan na. Ito bayad ka pag gusto niya. Oo. Ha? Oo. Gawin. Din ka, katrabaho ka sa takulo na ng mga atas din mo. So, dapat ito ba? Dahil yung pagsalita ka, naroon ka dara ka na kaya manuluma ko dara. Yung sa gobyerno, takulo ng mga atas din ng mga material. Mga ba. Alam mo kaya ka, mga 25 ang metro, 30. Hindi ka nga makal ng 30 ka. Pinakamahal ng 30 ka. Ha? Eh, 25. 25 hanggang 30. Number 2? Number 6 ba kayo? Number 1. O number 4, di mas bagay. O 30 yan pag number 4. Computer 4. Still. One. Ito na kato. Ha? Bago. May pick pa ka rin dyan. Sa likod.
Kaya ba, pinasok mo? Sige, mga taro-taro pa ako. Lilig pa ka rin. Pa. Silig sa number 4. Kaya na, ito pa ko rin. Ano yan, sir? Kasi nagtatrabaho si mama mo. Manila. Kasi sa Manila, Computer aram ako sa lugar. connected. Computer 1 has Patay previous niya, version. ubaw. Wala kami, nagchat-chat naman sa si mama mo na tiyaon mo. Dahil mo siya magkikatara. Ay, ma. Si mga hindi naman nga pakilabot nga sa muya sa Facebook ko na kami hindi kwarta. Hindi pa manago. Nakulog na nga ni. Nagtag, padaraman lamang ko tayo doon eh. Oo. Maski nga, puro 1,000 kada sa bulan. Maski pagi na sa kitita nindo. Oo. Kaso, Ano pa arang ang ina mo? Rhea del Castillo, Realin, Rhea, tapos LYN, ano, Computer 4 is still RHTA, okay ni? Rhea, Tapos LYN, na Del, Adel, Argan, Del Castillo, ano ko lang ang pangalan niya. Castillo, Rhea del Castillo. Zero ang pangalan ng Argan. Hindi. Ang ina ni Tagbo, Tagbo, magtugang ko ang ina mo. Tapos ang ina ni Bottom no, Butog, yung no? sa ng numero, Ayun. ako lao. Mas matuwa ito sa ako. $1.25. Have a nice day. Ba't ko na puro Facebook ako, nagpulos ni ma.
Sumitin ako, ano, hindi mo na tayo. Yan ang pinag mo na tayo. Wala pa. Wala pa tayo muna. Eh, yung ko daw full na ano mo. Eh, wala. Yung gusto ko lang po yun. Daw yun ang tawag pa. Ulo. Sulit. Political ako ka na ng message na pero sigil. Ay, di na yung magagunay para maano siya na malakaw ba? Lumbitis. Ano dito dito? Mas alam mo na sinabi ko. Wala ka na siguro yung
Kanina, kalaban. Ano ka legend? Hindi ka legend. Kiss kayo magpano. Wala ka kaya akong study. Nahilig ka. Ano ang Kiss may iba. Asda, Costa, Lito, Pico, Mars, Dahil, Small, ito yung ito, hindi mo ko tapos ng sitio. Tambe. Tama-tama. Sabi mo naman sa eh nga daw kung yung sure ko may ipagka. Pagod ka ginising. Pag-o ba, pag ano solo yun na? Alam ko mali. Hey! Ikaw wala na. Kuya na nasigang. Ngayon na nagkakaak. Say hi later. Nakulog ka na nakaak. Yung Makabangon. yung bukas ko kira. Hindi mo na sa Hindi, pigil ako sige. Balik ka. David ko naka-space. 1 kilo. Nakulog yung mga tawan, puro mga garugo. Dapat yan, ngayon yung isa dito. Yan na kwarta. Kaya dapat yan yung tiga-akit sa India. Ang India, dumakas sa mga. Pintado ninda ang kalinda ninda. Pero pidaso. Kaya yung na-discard sa baso. Sa bako. Sa buti. May pangalan. May pangarang buti lang yun.
Yan, i-question na yun na tindahan sa South. Tapos, duman sa Dalaga, igual sa Rock. LCC, igwa pa. Ano yung masinidam ng Quezon City? Ay, so yung sisi mo Ano yung dapat. Dalaga? So, Dalaga Plaza na yun. Sa LCC mo sa Dalaga. Bali, dua mo sa dua pala. Hindi ko alam kung bakit. Sampi ka ng original pag-ao. So, duman sa LCC Dalaga. Tapos, nagkagawang duman sa Plaza. Oo, sa Plaza na LCC. Ay, Plaza na. Sa Plaza sa Dalaga. Sa December nga, duman ba mabinta? Nakakapal mo. Suwan ka ba ito mga? Wala ano ba ito? Napakasama sa tumbuhin. Ha? 60? Sa tumboy? Ano baga sa kunyan? Singpinta? Ano sa Muslim? Ha? Ay, dahil cash in pa lang ito. Ito daw baga sa Muslim. Pag cash out, araw ko. So, tinawon mo din ng kwarta? Tinawon mo din ng kwarta? Ha? Ini yung unit na yung araw kayo niyo. Pag natadulot ng kambado, araw kan maraw to. Garo mo siya maduutan. Ako na, kung may lugad pa ako. Pero ang lugad ko naman sa natalaga inyo. May ko lang ang bagatik eh. Nilaro. Nali na. Unong nyo sila ito lang. Bagatik yung lugad ko ito. 20 mil lang utang akong kung kwarta. Nakuha ko naman na. Sa 5,000. Sa 5,000. 5,000. Bumumang pa. Ako lang ka na. Pero problema doon. Hindi man din naisip na. Hindi man yun, matanong. Parang yun sa mga sabihin. Sabi, gubasan mo. Di mo man inibigay na pasok. Para mo sin mabuot ko diyan. Di para bukbukan nila. Tiga para, maraw itong panay, tiga para muda. Yan ang nabuo ko ng gang. Tiga para muda na akin. Muda na kasi. Yun yun, di break ako lang. Mabalot na. Wala na mga. Oo. Kaya yan, magbakas ko kasi naman na talaga. Tapos ba kayo mas dito? Makan mo baga ako. Ay pag-iwala na doon. Meron ako sa cellphone. Ito, ito. Charger. Ni Shari. Yung lalaki, nakaka... Bagay, bakit matuway man talaga sa buhay? Kaya nga sinanapad mo talaga ng charger. Yung ano ang charger mo? Garaw. At sabi ko, bagay, malayos na na. Oo, makalayos na na. Dahil mga kaya mabuhay, malayos ka. Pero pag una nito, madali yung maghali niya. Baloon na. Ma-start ka sa ibang araw, sa niya kabarkada niya. Sarang aldaw ka sa siya. Makatong yung kano naman sa ina. Sarang marami. Bigyan sa babae. Pag naman yan, manakatagahan. Diyan ba kasunod siya? Ang babae. Sabi ko, pakataramang ka na. Ina. Kaya nga, gusto kong sabihin. Surugan. Yun na. Tapos itong Mary ba niya lalaki. Surugan. Basta magpa-restart ka po yung araw ka na istar. Hindi ka nang kakampi. Ha? 6? Oh. Oo. Huwag siya kahit wala bang upo. Kasi kahit ang lalaki. Sabi yung kumama, mga paragi bumuha sa kuya. Sabi, hindi na siyang kakampi.
So, babae ito dyan. So, iba ba yung estudyante? So, Garong botay. so, kinaniban ba? Kinaniba? Ako, may So, dyan ko tinatanong, kataraman ko babae na usip ko ngayon ito yung kimaman ko para din sa kuya. Kasi sabi, hindi na siyang kakampi naman. Ang pulis ka dapat. Nag-iba ka nga niya dyan, kadahin naman sa lalaki. Diyan ka. Yan, kung ang kalaban mo so ina, pati so lalaki, kalaban mo pa, ay, ito kung pares na dapat. Pag-ilang tayo mo, may servisyo ka. Kaya gusto kong sabihin, pag nag-start ka sa ibang araw, mas sabihin rin tao kung paano, mulalo mo kung sabihin rin tao, buwan mo yung mga kung yan, argan, masabi ka na malaya siya. Mag-start ka sa kabarkada mo, barkada ang mga naman, ay, magiging tinaginig mo sa ina, ang magulang. Maliban sa napunta tao sa magpunta. Oo, malibang ka. Matibayin ka talit, pagkalaw ka sa araw. Pagpapun ka. Oo, malinig ka kang harong, maasikaso ka, mahugas ka kang plato. So, bagang trato na sa dili mo na bisita ka. Ako sabihin ko talaga sa inyo, naka-star ako sa Iloilo. Pamilya ito. Kan paghali ko duman, nag-hiribi ito. Hindi, ito no. At dagit pasin ka naman sa pamilya nila. Mga lalaki nga na mga lalaki. Pero ito naman, may pili itong pamilya ito na garo baga. Mga siga-siga. Mga garo may manakiliwal. Puro pa nung lalaki. Ang tuwan ng babae, sabit pa ako para sa nakakadatula. Babae. Po, sinda puro lalaki. Nakulungan itong karo, support pa sharing, pagbalik mo din sa tabako. Pagbalik ko naman, nakakulong. Hindi naman may sa kulungan. Sa may ginatanda dumaan, pero yung taramo, kaya man dasa dumaan kay Riba, pero na, barkada niya na itong nakagada. Kay Riba, sasadin ako. Pero nakalos mo sa mga. Pero kaya man ito pinansa. Kaya nagpakalagwa ko sa kulungan dumaan. Guru Bible study ako dumaan sa kulungan. Dahil naman sa nila. Oo, dahil yan ang mga puro Bible study na alam ko balon ako pa, kapira naman ako dumaan. Yan ang alam. Yan sa kami. Diba, dahil ko naman balikan ito. Kasi silon talaga ito dito. Yan po. Bakit hindi ko sa ibang Sa kayo. Kaya naman ako makagibo naman sa ibang, ganyan baga naman ako makagibo. Siyempre, mahal ko sa pamilya mo. Ay, man pwede magtahan ka sa iba. Ay, kung baga kayo itong alon. Ay, kung mga itong pamilya. yan, may pamilya. Yun nga pag napulang ka sa pamilya, saka na talwa. Oo, hindi ko po lang. Hindi mo nakapulang ka. Nakulong kitang bigat kaso dito. Sana, gusto pa. Ang pagkatapos mo lang ng lang, siguro makikita ko dapat sa galbot. Paparosa, ang kakalimutan kami. Talaga, bigyan parang siyang yaman ako nito. Ano naman makapuon? Sabi nga, nagdagdag ka naman. Koreano naman ay. Hindi mo ganun makapuon. Dapat maray ang gigibuon ka. Pag maray sa imo, ako, dahil ka na nagpapoon. Pag pinakita na karyawan mo ako, hindi ka makapuon. Pag puro na kita maray, kasi sa magariwa. Pero sa mga sa kapang. Sino pag-off mo? Nagibo akong bago. Tara man ito na approval sa talo. Register ako ba? So bagong number na SIM card, register. Natapig contact mo. Natapig contact ko si Nini. Sa akin, Yan, mo bagas mo number ni Nini. Ata ito. duman ikaw tumulong ka. Ikaw mo doon sa akin. Hindi pa nung, masasakit mo na. Yun ay, Magkakaiba na kitang ano. interior. Magkakaiba kitang ano.
Mano ka, kandi ka. Pwede mo na yung Galiw, doon ang nito. Galiw, ano. Ano doon, magagaro ko tayo at pagkat niya. Pagkitigwa na kita ako. ako man sa Ay, hindi ang gamitin mo. Oh, Hindi, pag dawa tayo pag dito sa video. pwede na ako. Sarado. Ah. Black ba? Araw kayo ng pag-black o? Araw kayo ng pag-black? Ay, palaro ba? Kaya pa mong bigilin sa ano? Sa reply ko. Ang oras kayo doon, di ba ma? Pero dito, Narood din ng anong na oras. maaga ka sa mga. Ay, ka naman ako. Ha? Sakay ka naman. May lugar pa ako dito. Kali ka na lugar dito. Hindi na ako mag-deliver na yun. Hindi man sana pala nila ko ang bigyan So, para atot dapat yun. Para yung mga bakal. Ano ang ginamit na pagkuha ilong mo to? Opo. May kargaan sila doon. Styro. Pagkaso ano? Ano ba ka? Maaari ka na. Banyera. Ilang banyera na pano? Dua. Duwang banyera na pano. Kira daw kayo po ang gato dito. Yan mo nagtara. Kasi may garon ulit kung ito. Kinaw mo nakilit ko lang ito eh. Kinaw na. December ito nagwalap din na panila. Natamanta, abitin lang na patag. Kinunubo na. Hindi naman mapakal dito. Ano ba? Ako, naubos. Kinunubo na. Naubos. Mapakal ka, 15. Naubos. Tapos, huwag ka naman silong usapan. Kinaw, hinubo ng marami. Pero na ito pang kunya, ano yung so, ginamo. Dahil mo naman sa Brazil Festival? Sabi ba? Isa man mo sa Saan mo na yun? Ay, mo makakuha na mag-ipo tayo. Nay, mo na pala. Eh, kami, yan ito palabas, taon-taon. Ako, iba man kayo ang ano niya. Ano mo yun? Ano ko ano ko dito? Bukas ka ba? Gano'n pa rin tayo mag-internet? Gano'n ka sa may baguhan? Nagtara mo niyo. Gano'n ka baguhan ko rin? Siyempre. Ano yun? Parada naman. Ay, magkamusta lang ang ganun. Ikaw naman. Hindi mo, sa salo. Dapat ito sa kanutan. Hindi makalutad. Ito mga tiyaw, ito bulto. Pero kung bulto, hindi bulto. Makalutad din sa baba. Ay, Hindi
YouTube niya. Unang kasama na ano, hindi sabihin mo po ako. Yeah. Puro ka man ah.
Pagkakit lang. Dalawang tao. Dalawa. Dalawa. Mahal akong talong. Kung kinupapot pa bata. Ha? Ano ilmo mo na? Wala akong bakla daw sa inyo. Sabi sa natanong ko magaling mo. Matutong ba ako? Meron mo lang ako. Anong number mo? Dahil mo aral. Surat mo ka dyan. Ano sa resibo? Surat mo dito. Yun na number ha. May pagwara ako yan. Ano yung sa baba niyo? May pagwara ako. Bangas ba ka nun? Kasi talo. Sino ang tanong ko ha? Ito lo. Ano? Ito lo. Computer 2 connected. Computer 2 has previous version.
Yeah. Computer 4 connected. Computer 4 has previous version.
Pag knockout kita diri pare. Kukulo na live na trade. Tawag kita.
Iyak pa mo. Ano ba? Ayun, wala din sa pala ko yung pasaod.
pinsan ko lang po. Nobody. Good. Tres. Tres. Hello, ulaan mo ay dyan sa kalan nilo. Time book na natin. Ano man eh. 10:04.
Wala din mo na sa
Oh, nabuhay pa! Nabuhay. Ha? Kain. Kain man.
na bang ko? Ha? Bango. Oo. Bang. Di anak, bakasi daw ini. Bukas na. Bukas na. Oh, da eh. Ano? Oh. Oo. Lutuan mo na ito, ha? Ha? Sa bakal ka? Sa pula? Ano po tawag ka sa video? Kaya pala ka nakita. Aron. Sa Robinson Magara. Duman sa Robinson. Si Kuado. Oh. Apa man da eh? Wow. Ada ko lang. Ano, hindi siya maluto ka daw. Ika.
Computer phone connect. Computer phone has previous version. Sa Number number 2. Number 2, 11. Ay, Have a nice day. yeah. Welcome.
Wala na sa nag-ilista. Ha? Kaya ako nag-ilista. Ano yan? Nag-ilista ko rin. Ano yan? Dahil naman dyan sa picture, wala ko na sarado. Mali nga ni, dikit ang bayad ha. Bayad pa na kita kaan. Ito mo nga dahil pa. Ano ito?
walo. Babayaran dali. Ha? Babayaran dali. Suor pag suba guyaon dyan. Ah, Suor pag day mo na hiling. tungkol po, kung pwede, balipat ka dito sa pag-ibig. Oh, saan ko siya? Kaya di mo kita pwede mo. Kung gabaw nila yung Oh, gusto pa. Yung malipat ka mo duman dyan sa San Vicente. Diamond. Bumi man duman na yung ano. Ay, nakamo. Hindi na igwa, may tada kami di hindi eh. Hindi. ano, lutong ko na ito. Tira. Tulong ang binakal kong talong harap na nakakulang. Ano, puso ko nito. Kumusta na? Tapos, suka. Ito ko suka. Tapos kamatis. May ganun kamatis. Laya pa. Ha? Laya. Magkaroon din sa mga nakasukat.
Ang nagawa, 20, okay, Mark. 50 cent. Have a nice day. Computer 2. Kuya, kuya, dahil kong pangaran, dahil kong pangaran. Ang mabandot mo dito. Kasi ang kon mo berto. Kasi ang timot terset. Kita dahil. Paano da sa ano sa may dito? Ang may relocation kita ka. Ano? Wala. Oo. Ito manugari. Ano? Ako rin. Ito ang kitang relocation. Ano magpadala na sa ano di? Ade? Kuya, sana magpadala sa ako.
Pang ano mo itong kwarta? Sa imo? Ano yun? Pang ano mo? Lisensya. Sigurado sila lisensya. Ano? Apply ko. Ano? Unang. Ano siya? Scooter siya. Mas good. Pag umukapit siya, kaya hindi ka maging professional na driver's license. Tapos, kaysa na motor ang kailangan mo, malusot siya, bawal ba yun? Sayang, magaling. Kuha sa Talaga. Ano na? May sam-sam. Dagdagan na sana nito. Ano lang? Padalasi. mga, pero kung tayo naman, padamdo na kung mga Naman din ako maasa. Ano nasahan ka? Nandiyan ka sa Urpaw. Yan po ta kuya. So itong ita ko ni ano. Okay. O dyan, may patrabaho ko dyan. ngayon buwang mga Oo. Pangaran mo sa inyo. Honda. Po? Honda po. For what? Anong oras klase mo? Ha? Anong oras klase mo? Ako din, culture break. Alas na 11. Sabi na, mayon pa. Yung baga sa nabu ako, tinabangan ni Karam. Gayon na nang naroon. Narahay. Pero nagpalista ako naman sa ano. Hindi, kay anti-mulit na yun. Parang problema kaya nga ni. Kung kay anti-mulit ini, dakulan ang magkaaragawan. Ulo man so, ano ni Maribel, mga tugang. Kaya dapat po kanya-kanyang pangalan. Kay Tondoy. Oo, siyempre. Ama.
Kanabuha baga so ama niya, ihingan para hatod kang pagkaon duman sa may Mercury. Maski kairi ba niya sa mga kaklase niya, pagka oo, pigtaraman niya mga kaklase niya, "Maduman kita kay papa." Di siya nasupog. Dumanon niya si papa niya sa may Mercury. Iba-iba dahi na adi, dalaga na, nasupog na. Pero yan dahi, iba-iba talaga ang tao, adi. Maski sa ugom niya, dahi nasusupog talagang ano. Pero ini, abo naman sa agom kang primero, ang nag-iiwal di asin na kumin. Oh, kaya abo pagpadiya no, abo mahiling. Pero man iyon na. Ay, today man ito nadadagit na agom niyang babae. Hindi man sana na-depress. Diyan sa kwarta. Hmm. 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 Hindi maabot untong sa araw. Diyan sa buhay nga ni dati uso na maray. Yan mong harong nan urlagon. Ang yan nili nga baga. Ngayon na.
Ay, ay dai akong yelo. Hmm, kanya na. Gugma kay na. Saan ka nagluto? Nagluto bagang ano, kanti mo kanti mulet? Hmm. O di ila nga nata maluto man kisira. Mamiso na ana, kagan mo pagka-asukar. Bangos? Daw. Daman mo na ang luto ang sa
Ay, $6.50. Have a nice day. rajikin ka na kay. Isang day ito na. Hmm. Ano mo ngayon? Da spread ka na kay ko. Give niya ano? So, peacock. Yung Hmm. ganun papaypayak ano. Mm. Dikit-dikit mo. Wala lang ta. Pwede man ako. Tapos mo. Ano daw pag may kwarta, pag may kwarta pag pinakawan, makabunin mo. Kasi pag may kwarta, sige nga na, masisisain. At pwede siya may daan. Pag may kwarta daw. At kung may kwarta, ibukurin. Buburin. Parang man talaga ka. Pag daing kwarta, mahanap kay kwarta. Pag may kwarta na, boring na. Hindi man may sipa, pag may kwarta, pag may sa loob, yan ang nakakain. Iyo. Kalagrin niyo pag nakakain. May kwarta na. Kasi kung parang nakakain ka niya. Ano pa nakakain? Iyo. Dapat bako. Ganing din. Ganing din nawawara na kwarta. Ako lang yung mo nito. Kuda ko lang. Kaso, banggi nga ni, matanga na kaming, ano, Nakulo na. grupo sinda, tulo sinda tao sa sarong grupo. Iya, sige lang. Tulo. Tulong tao Sarong grupo. sa sarong grupo. So iba, pag ibuman. Oo. Tulo-tulo. Kaya dako nang sinda. Ang deadline kay ni sa aga na. Kaya pagtabangan ko man. Dako lang naman ako nag-iba kasi pag abot niya duman, matarabang paso. Duwa niyang ka group. Ka ano. Ka group. Hmm.
na ang bahay. Nagpangibong arong. There's of joy, ade. Nakagibo na. Pinagibuhan na harong. Magayon na nanarong ninda. Okay na. Pero di siya makatanda. Ha? Pero di makatanda. Na? Pati kang arong dikikan. Ini, wala na ini. Ugan sana. Ini. Hmm. Pero, hindi computer na kami nag-call. Hindi gayot. Hindi. Dahil naman yan. Dahil man pwede. Duman kami ma-star sa taas. Sa loob. Ibupat ini digdig. Kaya ngayon. San Vicente ka mo? Ako lang mga duman pa ko kaya. Hindi ako. Para aman kaya dumangking makarawat. Guys, akala ko nagbagaw. Kaya ako masanad ka magaling niya. Kaya ako masanad ka. Masali, Sa hindi ako ang sadyang car. Kaya duman. Yung mga alkansa dyan na rin yung mga barabad yung mga dito. Masanad. Duman sinda Mga restaurant. restaurant. Yun na yung nabagay noon. Ano mo? Siling, kung pwede duman makaganan. Nakakaabot ko mga. Kaya man yan yung mga dyan halip dito. No? Pero nga, yun dyan lang. Yun yung nakaabot dito. Oh, may ano na. Casual yan. Parehas. Nasa chat sa Facebook chat, pag minachat pa lang ang kanag Google. Kaya nakakachat. Kailan nga bala eh? Ay, pwede. Sige, bawal. Madalog ka pa yun sa Max. Aha. Rocket ko dito din. Paano ka sa palang ka? Saka. Ang duwang kasi na ang oras. Hari. 2 hours ago. In-upload. Ngayon, lugaw. Gayon na nanarong tinda. Dati tiuson ang namaray. Urulag ang harong. Tapos ini dati nabua ini. Dahil sa Depressed daing kwarta. ah, Pero ngunyan, tinabangan ni Tikram na mapabulong. Tapos tinabangan pa sila pagibok ang harong. Merong nasinda. Narahay pa si Uni, Tatay Freddy. O yeson, ade. Gayon na narong may nila. iwasan pa. Gayon na pa. Maski pagyuhon, dahil na mabagyo. May magdama. Iyo, maski bagyuhon, dahil na ulag. Talagang matibay na ano. Tapos ang problema kung saan mo ang mga ulan. Bako man islab. Bako man islab. Siya, ano yung pagkakya? Ang bago na ito at siyang ano, ibibilog ko pa ito. Bay. Ako naman. Igali ko pa nung Wala ko. kulot. Nakikiko ka pa.
yan, mga din, ang mga sila mga problema ba sa sa araw at mabaya. Kuryente libre naman na ba? Ang Kuryente libre na. sain. Oh, ay di ay mabayad. May trabaho, May trabaho na siya kay Tekram. may trabaho kami araw pa. Sirang-sirang naman. Hindi ka na naman ng Brazil ano? Ha? Iling kang Brazil? Sa Brazil? Ay, Brazil na. Ginaswag. Nakbayad lang kayo. Puro di mo yun. Ano oras mauli? So, tugang mo. Ay, alas 12 na. Bakit ang pasok? Kaya, anong oras sa uli ito? Ano? Alas 11. O, ayun na. 11. Ang 11:53. Isa'y nagsasakna sa inyo. Ay, iya. Pag si Papat na wala pa ba Oh. Mari nga ni, kaya ang kalayan, ade. Dati kanday ka dyan, nagseng ka. Kasama yung report. Oh. Wala ko. Arin ang malilipot. Duman. Sa malilipot sa Tatarisa, Santa Clara. sa Tinago. Marayo. Katinago. Makaburing ang duman. Matawo man. Matawo man. Iyo. O daing ano. Nata ito. Amo ka man may patusok. Babua ka lamang duman. Kasi pabalik, di ba nga? Oh. 2 bulan, 2 months. Ay, aram ko naman, hindi kasi. Ako, suko yan iyan. So sa Feder iyan. So pigaarog ka yan. Ay alaba. Na ano, natako. Kaya nag-report ka sa yung mga points sa litya. Siya iyan. Sa ang grade 6 ako maganda. Sabi da, pambansang ko ay nada, makamang gabay ko po. Diyan masarap. Diyan masama. Napaman ako ng group na. Nagluto ka? Ayun. Ayan. Sige na. Magiwin. Hmm. Dito. Dito siya. Nagluto ko.
Hmm. Sarap. Iya nga rin yung dakit bagay. Dati. Sweet. Naubos sa suporta mo. Strong na upo. Umaw pa. Malibang. Magkaon ka na muna. Balikan mo siya. Ay, ano yan? Ito kapag tapos ko mag-computer, ano, hindi mo lang ko para pwede lang ito nila. Ay, gulay para na. Gulay. Mas masarap ang gulay kaysa sa karne. Tigan. Maraming ko gulay na sa sira. Ayan talaga yung tunay na arumid ka. Mamanan? Bakit? Kumbaga, oh. Public Wild parang life. sa kapuang all of the libro na sa media. Dalawang oras Talagang tiuson. Pag binagyo, wala, gabos. like, ah, Pag lang muna. Yan dyan siya sa itaas. Ipipicturean niya itong pulubi. Pag abot. O, dahil niya aram kung anong oras na siya sa itaas. Mhm. pero naka-stop sa harap isa lang. Ay, lagi ko sa bahay. Wala. Wala na si Lolo. Ay, iya, naka-stop pa. Hindi ako nabuko. Natawan kung buko. Sarap din na kaya rin ba hanggang na ano, tulog. Pero ba siya natin?
Tigtaon siyang buko. Tinawan. Okay. Ang iba mayaman, katawanan. Mas maray pa ho yan, oh. Kios na. Paano siya? Mayaman. Maano? Mamuna. Abo niya babawasan sa kwarta niya. Ilo nga yan, oh. Wala ng kwarta, pero niya pa mag-share. Kaya ban bagang buko. Ay, nga daw no, kung may yelo naman. Naman sa dakula. Tulog na. Tapos din, ano na, video ka. Iya. Video. Kung ba niya biligan buko niya, di Iya, pagpabakan. papakit ka siya. Ano? Papakit ka. Paano? Papakit ang buko niya. Nabakal Hindi kita. makabot. Papakit niya, di ba? Pro. Yung, sabag yan na. Da. Gabang. Kanan. Tarong siya. Kamera. Papakit lang,
Taon na niya mananyog. Kung computer system, hindi ka na ta. Hindi ka sa punta. Pag iniskulan mo. Siya, pag digi siya, ako karayo na digi pag tabako kahit. Pag yan, sa rayo. Ah, dali mo. Ayun, pero may hotel ka pa. Saan mo ito banda na ano kuya? Yan sa may rin sa pag narinig ko, balik mo, tatang sikat ka. Narinig mo. Narinig mo. Yan, nagkakaroon sa may rin sa may kabalayo ko na. Ay, duman. Oo. Sabi ko ito sa iban. Ano Sa po, phone, Gay mo pinangali kuya. Nangyari man ba na? mga araw. Ano nag-video? Nakala siya. Lalaki mo ba? Lalaki. Puti. Yung pag minsan ano dyan, Bako, si ano ito? Si Ingrid ito. mag-picture ka mo. Picture na. Kasama na siyang bagas. Tinago niya na. Diniuto. Kulay puti. Tapos ano pa? May black sa likod na bilog. Nagdi sa likod. Oo. Ikog niya, puti man. Hindi ko masanay ako ito. Dahil karang may ito mo siya digdi. Digdi mo ito. Pero ako ka na. Tapos may palnek sa digdi. Dito sa, Mauli ka na?
Yan lahat. Ah! Hindi na! Hindi na! Indian ba ka? Nawa ka? Indian. Di ba kung ganito kasi yung bangger? Huwag mo ibangga. Kapag alam mo short mama. Kabalik na pala ito. Pero na yun, kabala ito. Mama. Mama. Short. Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. Computer 1 connected. Computer 1 has previous version. Computer 4 connected. Computer 4 has previous version. Computer 3 connected. Computer 3 has previous version. Ah, Magi-magi. nagpaano? Ano da?
bang dito? 5. Okay, masaya. Computer 2 connected. Computer 2 has previous version.
Computer 1 connected. Computer 1 has previous version. Ikaw ka na? Ito ko kadigdi? Oo, gusto. Sister, nagtitik sa imo? Ha?
Oh, hmm, kaya,
lagi buhon mo. Na mabis ka na. 3 days pa yan, nene. 3 days. Maghihirap. What's that? Thank you. Ay nga. Uy, naku. Oo niyo. Okay. Mhm. Yeah. So, Kaya mo. Thank you, Nona. Hindi na. Tanganin, may sustansa. Computer 2 is still.
Sailor Moon.
Is still. Oh, ha? An aren? Hinag ko na dyan. Wala na dito. Computer 2 is still.
Mali ako dumansya. Di kumansya tiling. Iya. Wow. Ay, nandiyan ako. Nagpagod siya. Pag may mo gusto na lang sa late. Diba, mag-ikaw pa, duwan-duwan na. Hindi ka na. Doon ka lang itasabihin mo. Ayaw, paano pag yung wala mo?
Ramsey. Yung ba ako na pala? Okay, Open sa 3. Ah. ala ka din ko. Computer 3 connected. Computer 3 has previous version. Ginawa mo ba? Okay. Wala. Simple na lang sa bago ano ko. Link. Link. Yung bagong pili mo. Pero ayan o. Sabi na. Discord. Bagong simple na lang na lang ito. Kung ano dyan. Ay, ganda ni Panigil. Sorry, Maniga.
Hard boy. Gaya pala. Hindi ako ng awan. Great.
Hindi ba? Ah, si Bak. Yan na nga, itigibon na kan aki to. Nidukot mo na sa plakat ko. Ay, lima. Luto, lo. Malalim ako to. Because, Sayin, hindi mo sabi, kasampak to. puti. Puti siya. Kaso, hindi mo may orange. Black. Walang orange. Black lang. Anong ulit kila ang iko? Why? Ilalim mo ba na ako nakalakot na ay itong mandigita. Tapos tapos ko rin ako muna. Bako. White lang yun. Sa ini ne. Maria kapalan. Tapos na mo sa ang continue mo control ka. Ulo mo kasi ang siya. Polo.
Marami na lang. Ano man siya? Ano man siya? Ano siya? Tao. Tulong kami sa ugang. Kaya pa. Nakalimutan pa kami. Ha? Sorry. Sunod na pa po. Problema din yung mga. Ha? Sorry. May gibon ka? Naglinig ka no, no? Linig ka no? Utang yung nagkakalit dito sa yung Nag-request ko yun. boy, nagdidya ka kay Bang sa ano ko yun. Ha? Nagdidya ka kay Bang po. Hindi na kami. Ha? Hindi na kami. Pero yung sabi ko, baga, what? Check na ako, sabi ko, yeah, bro. Yeah, ano? Yeah, bro, for you. Sabi niya, ew. Sabi ko, fish crazy, bro. Sabi niya, lul, yun yung, ba nag-account ka naman ng tulad ng Ganon. Ganon? Oo, nag-account ka naman sa bakla. Imagine, imagine yun, si Bang. Putang ina, abang pa lang ito. Putang ina, kung nabaliw pa ako. Sabay ko pala ko. Putang mo, you. Bro, hindi na pa dito ko si Bago Boy. Ganon. I-build ko ba kasi sila? Marami sila na ayun. Marami na yun na ayun. Okay, so ang build ba na nga nila natin? Insurance record ba?
Yung mga yung Halloween yun. Itong ina talaga. Pare, dito na nakakawan.
Hindi rin. Ayun, Kay. Ikaw ah. Yes, sir. Kaya mo kita. Kay? Ano pinagkamit mo si Kim eh? Wala ko, iwan ako. Madangkad ka. Yung kaching nga to. Computer 1 has previous version.
Ah, na-jackpot din dito. Sniper. Hmm. Kaso minsan ako magbuka na ano, kaya pwede mo nga makuha. Uy! Watch. Because lang may mga competence. Sumura na rock badge. Ulay, pink, sabi ba ulit? Hindi ko kayo. Oh, ganit ko. Gusto ko bang pagkabali ni Italy? Di ba kung batch pa lang? Pagkakado na pa? Di trophy?
Nuno! Chuchay, paluwasan na ito. Ayun na ko si Kuya. Dito ka namid bidan. Si Kuya. Yung na ko ba kung mapaprint ka sana. Nahili mo na si ano? Ako, dapat nagsusuriyaw ka. Oo.
Nuno, yelo daw nuno. Mana? Lima ko ang yelo. Saro sana. Nuno, dali na. Saro sana ng yelo. Kuha ng yelo. Saro. Saro sana. Yeah. Ano? Ano? Nuno, mana? Hindi ka na. Magtangli ka na. May assignment ka? Has previous version. Oh, no. Pero kung may
Ha? Uraya, kakot ka na, mag-live ka. Ora, bago to na naman, boy. Ha? Ang reload. Puta yun na naman. Yun na naman. Nagkauta ko sa bago, boy. Bro, may siyang klaseng aga, hapon ang laukaan. Hapon ang laukaan niya, tayo may klase naman. Hello! Masa? Wala.
Ano gawin mo naman kay? Oscar, magpunay. Oo, nag-under na. Anong gamit mo pa? Ay, Ha? Baka gusto bang pang gamitin mo? bata. Ha? Bakit kita? Ano ba ganun ako yun? Ano ba ganun? May puti, yun ang pagkaw yung... Hindi kasi yung mga... Abang! Ay, nagkaroon sa sugar mo eh.
Ray. Yung, ano ba yung ano? Tama. Gusto ko ito. Gusto ko rin ito. Minsan ba? Ano ito? Yung na si Bob Titi Boy. Kinain ka na ba? Sino ka ako? Ay, puta nga, pagka nakasipupo na yung pini. Tunatakal kang ano. Nagulagats. Sabi ito na nag-treating yun.
Yun na, si ano? Ikaw, dito mo, dito mo. Koreo. Bili nga daw niya dyan sa Cartolina. Wara na, wara man. Wala, lumihiro. Kalawan yung gusto mo, eh. Wala. Gusto mo na, be? Wala. Utang ina nga rin trading ini akong iinis. Ano? Parang tiglaban kita ang trading. Yo, kalaban na trading, uy. Ikaw po.
ko nga itong kalaban na ito. Putang ina mo. Start pa ko nga yung Hmm. Computer
Iyo. Don't stop me, bro. Bro. Oh, fuck, bro. I died. Oh, shit. The first time in my life, I died. You're gonna die. Shop! Dali, shop! Dali! Run! Computer 4 is still. What the heck, bro? Uy, wala na sa piso. Paano nga bakal? Iyo sa iya. Paano na bakal, Jay? Sama dua ko. Sama dua ko. Yung pagdadalo. Hindi mo pagdadalo. Daw ako yung Sige na. Ibang ito. Oo, ito kay Bob. yung ibang ito boy. Ano kay Bang? What did you? Ano ito kay Bang? Ipakasi niya kay Bang. Pahanapan si Bang. Wow, ready rin. Utaw nila naman pala no. Yes ako, shop. Ayan ang police station. Police station. Police station.
po yun. Mas, Nakatambay na ito, market. oo. So, okay ba? Bagay yung ano. Tapos, ba't ako Hindi na magiging na gayon. Yun, sinagal na eh. Hindi pa nagigana. Gusto din iso. Ah, Kasi ay kasi. hindi. Ay, Sa ano,
Ang bus, ano? Bubarin.
Pwede galit dapat siya doon. Nice one.
akin. Oo, nung sa akin. Boom! Ay, sino? Once you agad na, ay ko na, ginagin ako na, Best mo, yan mo. Sino ka pa? Yay! Ano? Sino ka pa, Glenn? Out. Alright. Hindi na ba? At, may picturean mo pala. Patay na tao. Lawan mo pa rin. Ha? Sige natin, hindi mo na i-gonding si Apon wala. Pag anong away na plan. Iwan sila akin, please. Pagkali kami nga sa tuwa. Ano na lang yan? Hindi pa mga tatlo kami. Bali. Nakapag. Oh shit. Right now. May tiga.
Yung ano eh, palit nga ka mo. Mga portion mo ng biyahe yun. Hindi pa ngayon sa kong body. Pinapot kami. Naligisan ti draw. Apat ka ng ano. Moro nga ito. Tapos kung tagawal ka, ano? Puro sa barang puro. Oo. Ikaw, di ba? Ito gusto ibig. Walang kabod ka ba? Ay, ko yung papalit ko lang. Tinagod ko. Ito. Boom! Boom! Tapos hype sa liwa. Ano hype sa liwa? Sige.
Oxygen. Oxygen. Shit. Ay, Rantan, atin na. Ay, go. Wala ko dahil. Ay, gusto ba? Kasi kamay po na uwi, okay, boss? Ha? Kapan ba kayo mo raw inyo? Okay. Ha? Mali. Ano ba ginagawa mo? May payo! Payo! Ano ginawa mo? Kaya nga naman yung ispilang doon sila. Naman, ano ang ginawa mo? At ginawa mo. Ay, ko siya? Barawas! Magkala ng bitch siya. Yun o, pag may wando, alkaan, malumba to. Ang ganyan. Kahit something wrong. Kuhat ka di gano'n? Bak na ko. Pwede di ko yun. Hindi. Wala. Yun ang nakakapalan ko. Kahit siya tiglo. Huwag malimutin na. Muli mo. Oh, in terms of sa marka dapat maayos na tayo. Kaya nagsisipid din mo. Eh, ang galit na bagi pa rin. Ulit ba ko? Sige pa, ulit lang. Ben, payo! Ay, nasi ko. Tuho ko sa landing. Mistake
Ginamura ako. Nagbago. Ay, nalingis sa tito. Ayaw. Ito, bring mo yung mabo. Headshot. Headshot. Ang brapon. Bon. Okay. Kayo pa. Malakapag pa nga di. Thank you. Putang ina kayo yun ah. Kayo. Isa ka, pagkitan ka na ni kuya mo, saksa. Oh. Uy, nakakot na ba rin? Rick, nakakot na ba? O siya, tigmapali na, ma. Sabo. Hindi ka ko talagang ginalikot ang dumaan. Hindi ka mag-iling kung mamasay ka.
Yung mo pera na ba? Ang lukso ka, tapos tagal mo tulos. Lukso. Ay, pare, ka lang. Sino ko di pagkalat ko? Diba? Uy, ang nasa kakanin mo.
Sana. Sabi na kaiswag. Gusto yung magpakawan. Ay, ikaw maganda na dyan ang sila. Para pasok na ako mga gamit na nakakatakas. Hindi ako may nasa
mo. Wait. Balik ka dyan. Ayan, smooth and shake. So, sige na lang. Na lang. Para sila gusto na kita. Ang tanda ko yung masarap. Ay, kapag. Sige na lang. Okay. Pagkalan. Kuya ko rin. Wait, ha? Hmm.
Yeah, kaya sa mga siya. Libre mo. Utang. Yung pera. Yung ano, tulog ka kasi ayan. Tapos, mabilis ka yung kaso. Tapos, makaw. Tutok ka kita pagkaroon. Tutok ka pagkaroon. Marabas. Ikaw. Ikaw yung tingnan sa sipon. Ay, kasi iba din ako. Gas, kulay ko. Ikaw. Open ba? Excuse me, bro. I'm not your bro. Open mo sa one. Nice day. Hey, bro.
agad. Kada pagi din. Ako yun.
na ako. Sa kamal, alam ako. When, oh, oh, diri ka.
Computer 4 connected. 4 as previous version. Ano ka doon? May bawas? Oh, niya. Tay, wala mo day. Day. Iya, ako sabi na ako dyan. Pero nabi mo siya. Saan po ito ako? Hindi ko pati kinakawa. Ito na.
naman sa may pulang. Yan ang mga pulang.
Kaya mga third. Let's go. Bang! Nagkita na ako. Pero, at saka daw, ay, wala.
akong motor sa iyo. Ako sa iyo. Ano, naman ba? Pero mas mura.
Oh, pas. Uli ka na, uli. Ato. What the? Sa iya. Basi, sige na yun. Alawa ng mukha. Sorry. Sorry. Ano yun ah?
Terminator, oh, Frank. Terminator. Terminator. Nakalman. Eh. Nanti ka. Lalo ka na kayo. Hindi mo ka na ulit. Hindi mo ka na ulit. Dito mag-ano, kaya may 2Gs ganito. Wala na sa mga Napuputong ko yung theory. Ikaw. Di ba sa
Yung lamang yun. Lamang yun ang kwento kasi. Yan ang pando. Kakalo mo yun, man. Yung mga iblaw na yun. Nauras. Ano ko? Sino? Third? Tingnan na. Nakalim siya kasi. Mga sisig. 50. Set. Minimize day. Yung open man. Go! Malas ka. Napangalas na ako sa'yo na ano. Ano? Kaya na ano, dito yung sweet. Ano? Good, magbabago. Sarap. Oh. Isip ko.
Tapos ano, sa pulong lumitro, ano, ang tao. Mga walang tapos sa layo siya na pagbalat ko ng pagawat. Tapos yung ginagawa na mas marawat na si Sandam. Oo. Yan ba din? Si, si ano nga, si Namamot. Masa. Ang binay tama. Dala. Ba't ako yun, Day? 7, Day, 25, may lang kasi lang. Gusto ko. Thursday, Day, mo ko ito.
Okay sa ako, balik yung machine. Connected. Computer. Sige na, Has halika. previous Maaari version. na bukod ako. Wala ko tayo dito. Hoy, Nakakapon po ko. para mapo. G, siya tatagito ka. Pag mo didan, down.
Yun. Ah. Iya. Kalau misalnya kita bukan di ako. Nakasunod. Idol. Parang lang ayos. Oh shit. Ah, so nakasurvive. Nakasurvive. Hindi ako tumahan. Okay. Okay, kuya. Okay, kuya. Kung bakit na isa bakit na rito? Kung bakit na rito? Bakit hindi naman rito?
Sinapat ko. Tingnan mo. Saan? Magbilang ko 2.5 din. Talaga. Ang ina mo, di mo na makabulaga. Ikaw nyo, paano? Alam. Halo. Yung nakadistaan. Ay, no. Yeah, gusto ko yung mga niya. Ina. Putang ina mo. 2,000. 2,000. Hindi naman ito ako. Oh, di siya ay. Sige, sige, pasaro sa akin, saro. Ay. Ah, bakit ka rin pili? Nakagawa ka, nakagawa. Ano kasi? Ikaw ito taro. Basta.
Iyan ako ngayon Sige. daw. Yan ka, boss. Ha? Wala ko. Kaya tumawalik. Ano kayo niya? Puta nga yun. Siguro ako. Out na sa tunog. 52. Oh shit. Barber. 2. Puta ang nga yun. Good evening. Barber! Kinig na dyan ng... Barber! Oh shit! Putang ina na, abot ako naman. Walang ba nga ipagpag ko? Kaya kalakalan. Ano? Yung moral. Ano din ang may tayo? Dapat na. Utang kinagataklag pa. 5. Caller. Good evening. Honor. Sabi ano na daw na si. Pero blocks din kita yung blow. Yung blow. Ah. Pero blocks din kita. Iya. Nakasad may pakapol.
talaga doon. Friends na po ako. Ano yung kanta? Ano tabing klase? Ini siya, yung kanta. Unlimited na ako. Always remember us this way. So, lyrics. Lyrics. Always. Always remember us. Eh, siya pwede double dip sa ano mo? What ba daw kakata? Pwede, double dip. Agay mo. Nakakawala ako nga ito ng aking kamay. Hindi ko tao, walang mo kakano. Yan, abit siya na natin kakanada. Daw, nakasasak ako. Invisible. Invisible. Hello. Ikinip ako ng mga Pilipin. Tingnan ako mag-Pilipin. Tingnan ako mag-Pilipin. Tingnan ako kung sa mga isipin ko. $27.50. Good evening. Open shift na number ko.
ako, hindi. Patry na ka natin. Siya may din ako. Good evening. Start. Yun. Baka may bilang. Hindi, hindi ko login. Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. Computer 3 connected. Computer 3 has previous version. Anong oras? Anong oras? 6:17. Ano nga po? Boy, wala ka ba? Dapat yun, okay. Hindi po kamay kayo. Kaya naman ako. Tsaka yun. Ano ako sa yung number? Nakatawa ka lang sa ano. Nakatawa ka sa Kaya mo pag di mo nilaw kung saan ang salita. Pinalagay din yung Eh, alam ni GP ang password. Tadi, si ano pinalagay din yung Gmail. Iya ba? Ako si Di pa nagpalit. Palitan dito sa dito yung Gmail. Alam pa akong dito yung doon. Tapos papakalo, nabara ako. Pagkat paraga sa tulong na kurso. Hindi. Puro daw nagbubuhay
Pinakabang doon sa may dito. Pinakabang doon. Nailag ka ba? Pero yan na. Mga 40 minutes pa lang. Iputang kasi pa. Laba. Sinabi ko na ito. Tol, may rating note mo ka mo, Tol. Hindi ko ah. Pinapakat pa sila kasi ba? Para. Ano yun po, na-comment. Para babad ba ka dyan Ha? po? Siya. Para yung Siya. ano Last sa... year. Sarungkal. Sarungkal daw naman. Ako na ito susulat. Ang iba pa hirap na gano'n. So, 60 ka na kabaki. Walang buwan, Sabi ko ni ma'am, nag-200. ha? Nag-200. Oo niya. Ano, dinalo ko sa bubaw. Oo. Kaso kung kasaba ko ba, kaso 60 pa. Sige, tulog ko. Yan nagiging siguro. Ano ito nagiging ano yung ano nagiging Bako man. Hindi man ako natin na huta. Masailan si Jay. Iya, napasala ka din. Mulai pinto. Ako sumunod na ba dito? Magulohon ay. Ayo, ano dyan mo? Lupa, ano dyan? Malasal. Wrong, bubulog ka ba? Ilang boto? Sumilok-suan yan din.
Awan pa rin ako. Pwede na yung mag-lakad. Narinig ko na magago. Ha? Wala. Tart, ayaw ko pa, Tart. Okay. Yung sa akin. Ano pala? Yan. Wala, magdating kong ano dito. Dapat makagalan ka. Wala na, sa kita ka dyan, magiling ko kasi. Sige pa yan. Diba na? Hello, dito lang kasi. Kaya Kaya hon. Sige daw. Kaya hon. Iyo, kaya hon. Lagi na. Kaya. Angay po, kaya hon no. Anong supa na lang ka. No, ganda na. Kapit sa to shape. Turuan pa ako nga. Ano sa Bigyan daw kaya hindi mo? mo kao. Kakao. Kao. Gutom ka na sa'yo. May bilangin ka na shape. Inutay na mo. Rago ng ano. Yung.
Chinsu manok. Lugi, lug! Sabay na si Gio. Makukuha tayo kay Kuya iyan! Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. Ang. Ano mo sa mo? Ano sa mo? Animals, ano, dahil kadakulog pang sa choice. Sir, Ang I mean ang animal. Example. ano nga, no? Yes. Malamig daw. Hindi ka bang pala? Ito ang iba. Oo. Alam ko na mas hindi na mausap ko. Piling da, sabi da ni Gida, piling da magayin ko na ba? Ay, pa ako nagtaram na ayun ko. Alam nga. Sabi ko, piling, sabi ni Jay, piling sa imo, magayon. Ikaw talaga pa. Nasa space na ako sa iyo. Hindi na ako dumano. Nalamig ko. Nalamig ko. Yan ako din. Yan ako din. Oh, shit! Panalo! Ano? Ano pa yung doon? Gumawa na akong A4. Agad na, 11 ko turn. 25 parehas kita. Natagal na panahon. Relax mo ako. Kaya ako maasahan. Return! Kaya di kira daw di mag-skill. Kira boy. Uy! XP! Ano si Gio? Sige. Sino yung pinaka-ray yung reason mo yun? Uy! Good mix.
Tanda ko nasa mapa na. Paano inaayos? Nakukuha. Hindi ako nakakakuha. Hindi ako, hindi ko makayos. Hindi mo nakakaya. Ating gadol. Awan. Sino po? Hindi sa bugla. Third Ay, okay, din. Yun, second toy. Uy, yung ano, yung pool. Ano, makuling yung gawa na at kami. Dahil sa talaga ng ito. Ikan na din. Computer 1 connected. Computer 1 has previous version. Sama na rin doon. Yung so, Ganito din yung magamit sa mga kadili. ay, Wala ko pa. Wala na kuha ko naman. uy, Punta daw gabo. Ilaw na din. ako yung sabi ko! Ano? Marshall! Bebe. Oo, pera. Walo. Magdangit. Walo. Dinalo ko to. Hoy, kalo ko. Ay, kalo. Tumutugon ako din, no? Matulog mo doon. So, ito ang malambaw na ito, okay? Spidan? Legend of Faith. Ewan daw po yun na. Alamin ni Mama. Ano nga ito? Mga patrol na, sir? Ano yan? Mga patrol na. Ano ka? Bagong Sabog na. Sabog na. Dati ka na sabog. Sabog ka pa. Aba, anak ko, may lagi po ay ano. May mga tawag dyan. Pwede ka na ulit. Ako pa ka ba? Pero, ano? Magulat ka po, basta may biyay. Pwede di. Pinagkakatayin mo ko. Hey! Hey! Ito na, bakit sa play? Starting ano?
Ako na ba naman? Ano din mo ito? Hindi, luluto ni Nay. Yun! Imbis makakawag ka sa na. Nakakawag. Alam mo si Mami. Ano yung makulit si Papa Mandaang? Ito, ako madami na lang. Ito, nagawang so. Matungkot pa ka. Sige na. Ano ka, Jake? Ikaw na lang. Anak ka! Ah! Dumani tayo ka na! Ipapamaw! Buko na yung papapalan mo ito na pala. Ako, sayang yung ano kayo. Ang katawan! Ako, sila mo ito nagawa sila ito. Panagilip. Si CD ang pandok sa bugna. Ako na ito duma. Good evening. At pili-pili niya parang suwat. Napakalit na suwat. Wala mo ni Nay. Na ano sa dahilan na walang pera. Sikat mo ay dahil makakalimutan. Kaya ay wala. Manila, biblikan mo. Diba, wala? Bishop na, diba mo na ano? Ako. Kaya ibang ano? Ayan po ako. Would you like to buy a game pass? Hindi ko matigalo pa sa saro. Mahal bitin na hindi ko matigalo. Ikaw, hindi ko mabagal yung tigaro sa si DJ. Nagkakanta mag ako. Dito ko ba na? Nakasubo na ako may dabo. Ay, ang alimot lang. Ano? Yung baba, sige kumuha na ni. Yes, baba. Pero parehero ka mga. Parehero ka mga. Parang lang Ay, ka mga. Ang hayo, pinakamagusto. Uy! Ibig pa ka video! Layo po. Angat, naamok na ko ng tubang-tubang. Oy, come here. Dati. Ay, ito sa ngayon mo parang Ha? Layo. Di makamugaw lang. Layo. Bilang sa'yo ko. Yung tapwali na sa tao. Yung paralipin mo. Hindi nga pinakatagdag ako sa ng mga wala. Hindi yun eh. Mag-verify ka. Naka-school lang ako din 25 sa Nokia. Nawala na ito. Kapal sabi. Ako, $5.20. May kapakal. napaka-rich na ito. Pinapal sa Marcian. Konda eh. Deka na dito sa pal. Para dyan, kaya kay
tayo. Ito ba yan? Yan. Isipin lang ko. Open the tray. Open the tray. Sige na ako. Bago na ako na lang maray. Mag-lock na na ako din. Ako sila. Isipin na. So, Kaya nagbangga pa. ito pa kayo nagpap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 agp
Ako lang sa Norige! Oo, nakawang ka ba kasi? Susunayang Hindi lang pa. pala tigitigilin ang kusog. Gaya mo. Hindi dapat. Bilyon. Parang diamond din daw. Computer 3 connected. Computer 3 has Ah, Gerardo! Hindi, parang may hiling. Wala na lumipit. Wala. Wala pet. Na power. Bit nga lang din. Oo. Loob, nakalaro. Ako, open wa. Hindi na mag-ito to. Open data wa. Eh! Wala lang ako dyan tinawakan. Siguro na naman ko. Ako, sila ka lang. Dating panahon. Yan ang tinggil. Namapalis naman sa yung nagdakla. Ang pagtulog. Eh. Hello! Auto sa one. Tawag dapat ay Ay, sa ano? Sa phone. alanganin mo. Oo, tama nga no. Murag niyo. Ang sarap ka ng baurago. Ari ang sarap ka ng baurago. Nga, cool. Reading ko lang. Nakakapansin. Para pa na
Palo ito. Ewan ko lang. Two. Sinaga. Pink ulit. Baka ano ka naman tayo nagtaga. Ay, Buwan sa may rainbow, magtas ka. Nakakuha naman yung cupid. Pag nakapos mo ba ito, guys, wala pa mo ganit na kasama. Kailangan ko so. parang magisa. May masin. Si Juan niya, nakapos niya ko, true pa sana siya. Hala, kunda. Okay ka. Sanay na yun yung tulos ka na sa kwartaw. Tutulong mo yung nagtanong. Ayan, Okay ka. Binalik na naman ang story. Nakakuha mo dyan ng rin. Bakit dito na rin siya ako? Hindi ka pa din naman Sabi ko, ay, may milyon na lang ako. Hindi na makapagpipil. Sige ka naman ba? Then, kaya po po siya na. Gusto ko lang ulan din. Kasi kung ano, may nakaano tas lingaw ko baga sabi ni Google. Baka may mais na ako sa luto. Nakalat din. Mag-greet ko ka. Nakalat na sa video. Kasi ni Kadan. Kasi bago na nag-iling. Uy, mystery niya.
John. Paano ako pag na Agis 1 million? Ang 1 million, 1 billion. Ay, 1 million. Ano rin, nagpakan kami yung pilit na rin. Ako yung bula. Guitar. Dito ano dadyan mo? 100. 100 na yan. Yung kulit tutulang mo. Nag-uwait lang dyan. Tutubod dyan. Baka kahit
Kapit man sa to. $5.50. Good evening. Masa kita ang goal. Ano daw mo? Yung 500. Wala may ako ba?
I'm so alone. I don't even know. Mama niya yan. Ano niya pala, no? Ano nakita niya? Yan pala, kinig. Today,
Okay na po. Kailangan Agilaw. Version. anong oras? Bulas ka na, pangulabot. Minsan baka nawala ito. Bakit? Wala ko sa akin pangalan. Hello? Kambuga. Nagkaralayo nga eh. Puta na si Robert.
Kung yun na dati, Robert Webb, nakakapos na yung makabot na yung bakan. Makabot na yung sa sibol, si Julio! Nagpagulit! Ganun Nice job, nagbago na pala niyo. Nagapos ka na sa sibol ng bawal. Ha? Ako man sibol. Sa may ano, sa Bishport? Library. Gano'n kayo, Bo? Kira na bakal. Sa kinarato ko to sa may astong nga ang ato may indicate na mata ko. Ay, kinarato ko muna ng tabal na nakita na pulisya. No? Kasi di may pinalagan sa amin nito. Titanic ito sa naglulog mo ng mga ko. Ito na ubos. Jilet, bilo na ubos bilo. Pero ako na, sino mo ko ibo. Silihan mo nga niya sa Manila. Nakakabot si Gilbert ko. Ano ba? Sabay na kayo mo ganun. Oy, daw si ano si Gilin mo si CJ. Alam mo, pati ko. Shush. Kahit kung galing-galing tayo mo. Yan si Robert Bibuso. Yo, si Robert Bibos. Ito na Robert Bibos Facebook. Tarang mo, pero kanya ko. Tarang mo, nakapos ka na. So, dahil nakakam. Kan? Ano to? Wala. Dahil itong taon, pagkataon in Diyos. Lona! Wala. Nabiling ka ko nga ayos na ino. Ilan nga ito, Will, yung murag na ano.
na siya eh. Pwede tapos na lang, baray. Oh, susunod. Yan pa. Yan po. Yan o, nagpatabang din yung lalaki. Pati lang isilog ko to.
man.
pamilya ka rin ba? Sabi, bakit ito magpangalan? Sino nga naman yun? Bakit? Ako sa ito nga naman yun. Pikoy! Pikoy niya! Pikoy! Ano yun ah? Ha? Oh. Oh. Ayan, sa shoot kami. Makikita mo to. Uy, si Paul dumagang may-ari. Ang porta. Hindi nila nagkakapag ng mga Kaunan na sana niya. +.
60. Isang kinapit. Ano ko eh. Bakit ito, bukas? Ha? Ayan, next. Nakakano black? Yan sa window. Diba may nalipin luwas? Diba rin ano, di na pag nasobrahan na yun, di mo na hindi na matatouch. Yung mawala. Tawag ako. Makasayo. Gusto mo nila kung matabak ito kaya sudah bakla man. Di ba kayo mga nagtipon sa tiles? Nasuburan, di na natahan. Dapat mo sa ito. Ano yung mga gawin? Motik pa. Una pe, recordado, no? Si, si magtapos si ano,
Siguro na lang. Eh, ba? Lalo may Oo, kami na. Jadi ka na, baka ba siya? Ayaw, siya na. So, bago pala kung joining ka, dahil, ito naman, hindi, may init na nga niya ako dito. Kainit na ako dito. Kainit na ako. Makakablock sa ko. Hindi ka makawat. Marami yung mga kita naman si Pat. Init na nga niya ako dito. More gundo sa which is ba tuma? Ayos ko yung masaga. Mamay kita. Diyan man ako mag-GS. Amo? Basta sa ko. Sige nga. Kasama si Mana nga yung ka. Yung sa dati pa man sabi niya nga yung ka. Ano man? Sabi ko, may tip naman. Sabi ko. Sabi ko. Okay. Open ka ako. 15%. Good evening. Yo. Ano ba ninyo? Hindi ko naman Yo, ano ba?
Ano po yung bubuo? Ako, pag binabilis ako. Nag-pistol ko ang bubuo. Gusto ko sa kayo sa ang house and the one way. Ano, yung mga visualization sa kanila. Bakit naman ako? Mary, salamat. Ano? Hindi mo ko dito ang gine. Uy! Sobra ka. Masyallah, kasi alcohol. Hindi mo suspicious. Ito! Sayang ka mo yung ano. Galubot mo. Galubot mo? Paano mo? Jo. Kapila kami. Ulit, hindi na mo kahit natakot. Hindi si mama. Ma-stab dito si Tito. Malibyo si Tito. At natakot. Uy, mga dahil ko na. 6, 15, 7. Ani. Boleh mabataw. Ano boleh galing dyan, no? Ano boleh? Dito. Si Adjon. Si Adjon. Ano boleh galing dyan, Adjon? Nakalis na pipi ka na. Kamu si Lanta? Ano? Ito. Ito yung pipi ka mo. Kami tubuhat yung Ano sabi ng lola mo? Kita si Dexter. Kasi okay. Ikaw ay
Yui, bumay! Ha? Yun na. Ikaw na ako. Oo. Ha? Iya, iya.
Yeah. Oh, I see. 20, 30, 40, 50. You just killed. Oh, I'm going to have you. Thank you. Oh, oh. Oh, the flag is still high. Let me join you, bro. Let me join. Let me join. Let me join. I just joined. I just joined. Oh, fuck.
That's all you got. So that's it. Oh. Squeeze, squeeze, squeeze. So, again, I'm so jealous. Try the blood glass. Try the blood. Oh, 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 oh. Bro. Hey, don't shoot. Oh, oh. Kasi ito po. Kaya na rin. Papa, God. Oh, God. Oh, God. You guys see me now.
bro. Oh, gee. Wala. Eh, basta. Oh. Ayun ka daw, be. That's my brother. Oh. Go, hey, okay. I'm invisible. I swear. Kahit, kahit, wala kang invisible. Naku, Invisible sa ko, yun nga. mahiling ka nga ni. Oh, no, ano. Oh. Oh! Ang dapat. Nakirap niyo. Huwag kang mapunta sa YouTube. Gusto ko tumayo. Ano? That's a cheater, bro. Ano?
Hindi ka pamahuli. Hindi may laman. That's my name, bro. Oh, Mark? Yan ang mga tayo. Yan mo? Ha? Yan mo? Yan mo? Bilo yung Alam kay Batan? Maman kita ang ini nga yung Pino ay nebo. Alam kay Batan? Hindi kami kung kita ka. Yo, wait pa, ay daros, papalit ako. Tapos, papalit mo na ako. Ano ini? Papalit akong jeans, tapos sodos na ito. Papalitan ko ba na ito? Ano ini? Oh. Alat, 7. Kulang na 3. Oh, ay. Ata. Ay, ano ba? Mga G. Ikaw ka na. Mabakalak bombora. Hello. Wala naman na lang. Ito.
See that? Do you see that? Hindi yung ano, tingnan yung... Eh, pwede rin sa dito mo. Pwede mo yung mic. Doctor, di kape? Check this out. Check this out. Oh! Wait. Wala ba ka? Jealous? Yellows? Ito. Oh, yung pasta mo. Ayun, ayun. Pinangparay. Puro kampit dul pa rin. Ano naman? Hindi ka sama. Yes, dear. Well, itong galit sa boy. Parang pa yung password. Sino yan, pe? Ba? Oh! Sorry. Pangarap. Sorry. There. Ayop na dyan. Bagay, gaya ba ito kung ano? Kasi ano? Ayop na pe. Ano na tinabangan? Boy, yun na tinabangan ko. Gusto na hayop na pilit. Ay, kinapulo ko lang. Ako nilaw-nilaw ko kalabang. Sumali. Ayop niya ako. Let's go there. Sabi niya, there's a feel ba na? Ang hayop. Di ba magkano na? Isang mo ako. Hayop na. Hindi ba na ako? Kinapulo ba ng kalaban? Takbak na. Taki baga? Kirito kalaban ni. Takyo. Hindi. So, KYO. Tapos, sa mga naklaban tang tatulon. Pero ito, sinagaragdag ko baga. Yeah, boy. Ginawawa, may. Lulaban sa pirangay ko. Oh, it's on, bro. It's on. Ba't ito nga bayan, tumagaran. Nakakalon ba ako? Kalidon ba na? Wala ko ng hard stamp. Ano ba
Dennis, Bagaboy, Dennis, gawin na naman pati tubig. Itong mga makro, ang bilis na ito, kinawawa ka ito. Bakay-bakay ako. Yan na rin. Ha? Kinawawa ako ito nga ito doon. Parang abuse na. Matupukon. Subing. Nakadol na kung ngayon. Anong laban na ako, no? Binihan na iba. This way. Sorry. Sa puno, be. Ito. Dito. Ako yan. Hindi lang kanya si Pao. Tingnan niyo pa yung kanya si Pao. Doon si Bamboy, isa ko nito. Tingnan niyo pa yung kanya yung wala ba? Tabang na video kay Hermano mo. Food sa Pagkambang. Dua. I know. Coach. Yan ang muna. I mean, good fitness. Apo, I love you. Try to look. You can like. I told you, bro. Don't see. Let's go. Oh. Go macro, bro. Get round, bro. Get round. That's you, that's you. Who's your talking to? You baby. God, who's God? Shut up. You're cheating on me.
Where are you, bro? You're cheating on me. You're great, bro. You're cheating on me, baby bot. Bro, you're a boy. You shut up. You call me a boy. Hey, bro. You're a boy. I'm your baby. Ah, You didn't call me like that. nakalos mo na. Ini ko. That's me. You're cheating on me. Iyan na mama. Mm. Come on. Alam mo mama, nasubukan mo. Who's that bomb? Baby Pod. Yeah. Baby Pod, who's that? You're, now you're cheating with me, huh? That's my brother. Brother? I came here just to see you, baby. Come on, who's that bomb? Stop that game. Stop it. Baby Pod. Stop it, Baby Pod. Oh, you call me a boy. You told me I'm your only girl. Who's that punk boy? Dude, you're lying, dude. Dad, are you cheating on me? I need help. I give to you what do you want, dude? Baby Pat, talk with me, please. Baby Pat. You're fucking ugly. What did I go wrong? What did I do wrong? So that you can cheat on me, huh? Who's that? Bro! I'm gonna die. Makaw ka na mama. Ha? Makaw ka. Ano naman eh? I will kill you, Tapos baby ka na? Pat. You didn't tell me who's that bomb. Baby Pat. Check that bomb, baby Pat. You're cheating on me, baby Pat. Oh, watch this, boy. 24/7, I'm supposed to be 10. Where? Yes, here. Oh, I lost aim. Wait, I lost my aim. Fuck, bro.
Hindi, hindi pa nabiluwas. Ano yun? Ayak mo na nga yung masulp-sulp ko ka.
You drank last night. You know that. No, I'm not drunk last night. We slept together last night. Did you remember that? No, You hug me and kiss me and bro, nice. Who are you? Did you know this guy? Baby, but this is me, you know. Last night, we drank, we slept together. He kissed me. That's true. Don't lie. Anime pala para may anime. Ay, hindi na daw ko pasala. Baby, but is always mine. Joking, Bam. I'm just joking. Kiri. You're back. You off mic, Bam. I'm just joking, bro. That is yours. I don't care. I don't want to kiss Pat. oh, you mess with Pat want to kiss me, but I don't wanna kiss Pat. I need help, bro. I need help. Pepe! Back. Oh, fuck. You're gonna die, bro. You're gonna die. Sabak! Yeah, boy. Kita ka lang. I need help, bro. Come on, Pat. Puts. I ran away, this. Rush. Yun na, Jupe! Hey, Hurry Sabak up. yun, oh. Hindi ka sinuwa? Pat, get it out. They always want you. Pat always want you. hey, bro. I need help. Yeah. No, Pat. Stop her, bro. Come on. Oh, she ran away. Follow me. Back. You need your stuff, bro. Ah, reload, Pat, reload. Don't fucking do, bro. Reload. Oh, you get it out. Spirit. Miss. Oh, what up? Nice one.
Ayun. Micro. Ano? Grow up yun. Oh, who's that? Is that your sister? Huh? Cute voice, bro. So cute. Cute voice.